Hello and welcome back to the Uncreate podcast. I'm Bob. And I'm Colin. What's up, everyone? Hello, we're back. It's how long has it been? 2 weeks yata. 2 weeks ba? 2 weeks yata. 2 weeks nga. Oh. 2 weeks nga. Oh, welcome. Welcome to MECQ, no? Oh, we're back in... Grabe, okay palang barometer ng Uncreate podcast sa estado ng Pilipinas. No? Ah, pag walang podcast, ECQ. ECQ. Hindi. Hindi yun yung rason ba't kami nawala. Hindi, yung rason kung ba't kami nawala kasi inaaral namin yung podcast space. Kasi parang gusto namin ni... Palakasin yung podcast sa Pilipinas. Natatalo na kami. Oh, yun. Tapos nakita namin, sakto nakita namin, may sumisikat eh. Oo. Oh, kung mapapansin nyo, iba na setup namin today. Kasi nga, may sumisikat na format. Oo. Ayan, so, malamang sa malamang mga, ano, mga 2%. 5%. Basta hindi alagpas ng 10%, alam na itong podcast na yun eh. Oh. Yung podcast na, ano, na mukhang mapapasara kami dahil sa kanila. Yun nga eh, parang kailangan namin sumabay. Oo, oh, ito na yun. Ito yung effort namin na sumabay. Diba? Napapansin nyo, may bago sa... Oo nga eh, kasi humina din bigla yung activity dun sa Facebook group eh. Iba na yata pinapanood nyo eh. Oo nga eh. Kaya yun, papalag kami ng onti. Yan. So nagpalit kami ngayon ng video format. Yan! Kasi di ba pre, yung mga kaya may sleep paralysis. Oh. Kasi yung brain cells bumababa yan eh. Pag 3 a.m. naka greater than siya, hindi siya less than, di ba pre? Oh. So yung ano nung binomial, edi less than 1, carry 1, cannot be, di ba? Oh, edi bababa na yun sa fallopian tube. Ang ganda nun, di ba? Oh. So, yun yung patikim yun sa mga what's to come. Oo. Oh. Yun. So, expect nyo na iba na kami. Yeah. Di ba? Ang mga pag-uusapan namin dito. Ano na, pang... Hollow Earth! Ede, mas magaling naman kami dun, ata. Hindi. Ako tatanggapin ko na mas malupit sila. Shoutout sa inyo, Castaway Podcast. Iniiba niyo yung podcast space eh. Parang kamali tuloy kami ng ano ng pasok, no? Diba? Dapat hinintay muna namin kayo bago kami. Yan. Mas kami yung mas maganda. Yan. Oh, yan. So for today, we have a special guest. Yes. And it's a special kind of episode kasi first time niya dito. Actually, siya yung pinakahuling. Oh, pinakahuling. Ano, kasi basically, na-tour na namin lahat ng ano eh. Ng recreate. People. Cast and crew. Pati crew. Si Bis nga, napunta na dito diba? Eh. Kasi ito talaga, huling-huli na siya. Oo. Kasi layo. Actually, nagka-guess na tayo na hindi recreate. Tapos hindi pa rin. Actually, Alright. Kasi ang layo po ng bahay niya. Ang layo ng bahay. 3, 2, 1, and cut to guest. Hi. Hi guys. So, it's an honor. But yun nyo lang kasi ako in-invite. Hindi, kasi yung mga iba, pag ini-invite namin sila, for some reason, nandito sila. Oh, as in, okay. Bibisita sila, ganyan. Dumadaan lang kasi nandyan sila sa kung saan. Okay. Tapos parang, nandito na kayo, tara podcast tayo. Pero kasi tuwing nandito ka naman, unfiltered na eh. Hindi naman namin pwedeng banggain yung ano. Actually, medyo sobrang busy. Oo. Hindi naman busy. Ang gulo nyo lang. Kumbaga, matatapos naman tayo ng maaga. Yun nga lang, pagod na kami. Oh. Pagod na rin ako. Actually, ikaw din. So, sila hindi durug pa eh. Sila maawi, hindi pa sila durug eh. Ako yung naunang madurug. Ikaw tsaka yung crew durug na tayo yung nakaupo lang sa couch. Nakatingin na lang ako sa taas. Sila yung makulit, kumakain, ganyan. Ako nakatulala na lang. Kamusta naman po, Miss Adea? Okay naman. Ito, nakakulong sa bahay. Pero maganda yung kinalabasan ng recent nating shoot ah. Watch out. Aganda, may ano teaser na naman tayo. Teaser na naman tayo bago lumabas. May bago kaming episode na shinoot recently with Miss Adea. And a special guest. Siya yung special guest, guys. Watch out on Recreate. So, follow nyo. Hindi ko na kailangan sabihin yun. Kung nag-follow kayo dito, nitong channel na to. Siyempre, nag-follow kayo ng... ng main channel. Anyway, so may upcoming teaser. Focus tayo dito. Ayan, yun. Gusto ko yun. Yan. So, ano bang pinagawa mo recently? Ayun, kumakain lang sa bahay, workout. Tapos, okay.
Di ba nagtitimbang ka ng pagkain? Oh, tinitimbang ko yung mga pagkain ko. Mm. So bago ako kumain, mga 1 hour akong nagtitimbang. Hindi nga. Seryoso ba? Oo, seryoso. So, oh my God. Hindi mo alam kung anong feeling kumain ng mainit na pagkain. Oo, malamig na siya. 1 hour kang nagtitimbang? Hindi naman, siguro hindi siya lalagpas ng 60 minutes. Hindi din siya lalagpas ng 30 minutes. Sa tayo na parang, halo earth na to eh. Pero mo dumo ano? Pero ba sa ano mo pagkain mo may mga mythical sea creatures ba diyan? Di kasi alam mo yun, kailangan i-compute yung ano eh ilang salt. Talaga? So malalaman mo kung gaano kadaming cholesterol. Kasi hindi ka lang nagma-macros, nag-ano ka pa, micro. Nagma-macros ako. And calorie pati, count. Pati micros. Yeah, yun micros. Nga eh. Pati yung mga sodium contents. Oh, kailangan ano 45% protein. What the? Tapos hindi dapat lalagpas yan ng 50%. What is okay this life? Okay lang maging 46%. Anyway, ako kay Maui yan, no? Oh, kay Maui. Idol ko si Maui eh. Maui Taylor. Ay, hindi ako. Okay, nako, siya yung nagpatangkad sa mga kalalakihan. Oh, okay. Baka tumangkad ka rin. Uh-huh. Anyway, so, ayun, sakto, usapang ano. Sapang pagkain. Alam ko pagkain. Mayroong in-offer na topic si Bob recently. Ano nga ba topic natin? Malupit ba yan? Then, naisip ko lang kasi, ano, di ba, sa Pilipinas kasi, di ba kapag may mga burol, ganyan, may mga lamay. Oh, for some reason, laging, sige po ma'am. laging may pa-foods. Oh, may pa-foods na. Diba? The requirements yun, min. Ano yun eh? Kasi sa parang Pilipinas lang ba yun? May pa-foods. Feeling ko parang, sa Pilipinas lang eh. Diba? Parang. Kasi pag nanonood ka ng mga movies, oh, parang meron lang, ano, nasa la columbarium lang sila, tapos ano, tapos may flowers. Diba? Pero dito, min, may food trip. Merong eh. May kape, min. May diba? Pahanda. May kape, may ano bang uso? Monay, mga ganun. May pandesal, may Sky Flakes. Gusto kong tanongin sa inyo is, what is the best burol foods? What so is the best? The yes. Best burol foods. So wait lang. Bago ang lahat. Kasi may staple. Nakailang burol na ba kayo? mga ma'am, sir. Mga... And then, special case that si ano eh. Special case. Ms. Ako, Adea, direct na, fam. Dalawang burol. That's my parents. Fam. Ako, three. In my lifetime, I think... Yung family mo yung nag-organize. Yung family nag-organize. One. Kami three. May grandparents. Tatlo. So kayo. So meron pala tayong, at least knowledgeable tayo, meron pala tayong background on ano yung pinipresenta. Expertise. May common denominator tayo. Actually, marami akong tanong dyan sa mga budol burol. Budol. Yung mga mythical sea creatures kasi. Nasa utak ko eh. Bali, iba na po pala yung topic. Yung mga burol practices na yan. Kasi, you know, as a millennial, medyo malayo sa... Hindi ko alam, amin. Wala talaga eh. Kasi yung mga actually, yan... Iniisip ko nga rin eh. What if, kuwari, ako kailangan ko mag-organize ng burol? Min, anong ihahanda ko? Yun nga eh, di ba? Diba? Ang dami niyan. Pati yung mga subtle things like bawal mo ihatid pa labas. Ang dami niyan, promise. Pero maganda muna mag-focus tayo sa preparations. Tsaka ano yung pamahiin? Sa yun? It's a different topic ano kasi. Ano topic ngayon? Level 2 yun. Ang dami kasing pwedeng pag-usapan doon. Makapagod na ako pag honestly, yun yung topic. Honestly, hindi ko alam kung ano ba yung, paano ba alam ng tao in general kung anong gagawin pag may burol. Hindi ko alam. As in, nung first kong, yun nga, nag-organize kami. Yung sa lolo mo? Nasa lolo ko. Hindi ko talaga alam. Bakit alam na ng mga tao kung anong gagawin? Tapos parang ako, anong gagawin ko? parang actually, inisip nila, ba't di mo alam yung gagawin? Parang, wala na. Hindi ba pwede umiyak muna? that's na mo. It's my first time, Dad. Di, pero hindi nga. Kasi diba, pati yung food, parang meron na yung ano, staple. May set meals. Ito, men. Ito yung napapansin ko. Hindi nawawala sa burol. Sige. Sesto. Sesto. Bakit? Bakit lang yung may sesto? Ano pa? Sesto, mani. Mani. Sure yan. Sky Flakes. Candy. Monay. Pansit. Pansit? Oo, may pansit nung... Hindi ba ironic yung pansit? Medyo ano na yun eh, mga galante na yung pansit. Di ba, ang pansit, di ba pampahaba ng buhay yun? Oo nga, kasi di ba, yun nga eh. Parang inappropriate. Hindi, kasi parang... offensive. Oo, di ba? Mga ma-call out tayo. Diba? Cancel yan. So, today, ibaban natin ang pansit
sa Burol. Eh, mamaya natin i-decide kung... Pero feeling ko talaga insensitive. Pero anyway. Nandun siya. Alam mo, nag-serve kami. Kayo ba? Nag-serve ba kayo ng pansit? Never. May nagdala sa amin. May nagdala. May nagdala. Kaya medyo offensive. Offensive yun. Foul play. Dapat dun, ano eh. Dapat dun, di pinapasok eh. Diba? Parang may sama ng loob dun sa namatay. Diba? Ba't ka pampahaba ng buhay? Actually, ano, hindi sa birthday yun binibigay eh. Diba? Hindi sa death day eh. Diba? Actually, sa Burol, kung may pansit, bakit walang hotdog na may marshmallow? Ano. Actually nga, di ba nga, ang reason kung bakit ito yung mga set meals. Kasi kakainin na lahat. Kasi convenient. Convenient. Kung ba, iaabot mo lang. Hindi ba, kung magpapakain ka, mas convenient kung may hotdog na nakasaksak sa repolyo. Diba? Bakit sa repolyo? Di ba yun pinya? Usually? Di ba pinya? Pinya din minsan, pero minsan repolyo, man. Medyo malala yung repolyo kasi medyo nabubulok yun. Hindi kasi, isasaksak mo lang naman, tapos itatapo mo na pag natapos na yun. Napaka-healthy naman nung hotdog. Diba, yun yung barbecue stick, marshmallow, hotdog, tapos nakasaksak sa something, basta something. Okay. Nakasaksak yun. Saan? Yeah, sa kanila pinya eh. Ako nakita na ako sa repolyo sinasaksak. Repolyo? Eh. Oh, man. Okay. Di ba kayo nakatin ng mga birthday party na? Pero hindi sa repolyo, man. Saan nakasaksak sa inyo? Sa pinya. Sa pinya talaga? Ako alam ko sa barbecue stick nakasaksak. Di ba nga, sa barbecue stick nakasaksak. Saan nakasaksak? Para sa mo bubunutin. Bubunutin. Sa pinya. Oo. Pinya sa inyo? Ba't ako na witness na ako repolyo? Ba't sa amin repolyo? Sa chapter namin, bro. Repolyo sa amin, men. Kung hindi repolyo, comment kayo, styro, di ba? Post kayo. Pwede styro. Pwede styro. Alam ko, nakita na rin ako styro. Tsaka pinya. Nakita ko na yung tatlong yan. Nakita ko na yung tatlo yan. Styro. Mm. Pero hindi yung repolyo, men. Anyway, so, yun nga. Yun nga. So, kung di ba, kung Burol, kung ang ano lang naman dun, di ba ano lang naman yun, eat and run yun basically. Kung usapang kain lang ha, eat and run ng ano eh, ang Burol. Kasi hindi ka naman magsistay dun na parang birthday party na abangan mo pa mag-happy birthday, magpa-games, magpa-bunutan, ganyan, magpa-bring me. Wala naman ganun sa Burol eh. So, important. Pero may mga kamag-anak na nagsistay para sa... pagkain. Oo, yun nga. So, mas madali, di ba? Kung may hotdog. May hotdog. May ganun ka bang kamag-anak nun? As in, pumunta sa sila para makikain. Feeling ko. As in, sinabi nila, nag-stretching pa sila. Stretching pa sila. Hindi naman. Anong meron? Kakain ako marami ngayon eh. Bakit? May burol eh. May times hindi ko gets na bakit usually, dala nila yung buong barangay na hindi namin kilala. Mga poor. Hindi kasi alam ko sa ano sa mga rural areas may pasugal kasi. May event eh. Kumbaga, may pasugal ba kayo? Wala. Wala pasugal eh. Pero so, may pagkain lang talaga. Ano pa bang ibang hinandaan niyo? Baka naman kasi nagpa-buffet kayo. May pansit nga sila. Well. Baka naman nagpa-buffet kasi kayo. May mga nagdadalang pagkain eh. So parang nag-mini reunion sa ano eh, Burol. Ganun. So potluck? Hindi namin sila pinilit, pero... Appropriate ba na magdala ng pagkain sa Burol? Oo naman. Pero donation. Bawal ka mag... Alam ko, bawal ka mag-uwi. Kasi pag nag-uwi ka, magagalit daw yung ano. Yung namatay. Ano na, disrespect. Pag Burol, dine-in only. Ayun eh, parang dyan na-inspire yung mga ano, yung mga buffet, mga Vikings, yung bawal ka mag-uwi. Sa Burol pala nakuha yung concept. Yung concept na yun. I mean, kasi diba, wala, nung bata naman tayo, wala namang konsepto ng ano eh. Na huwag kang, pagpupunta kang buffet, pwede ka mag... umuwi nang hindi na uubos yung food mo. Tapos isa lang yung bayaran. E di ba yung mga buffet ngayon? Pag mag-purchase ka, kailangan maubos mo or else extra charge. Sa Burol? Sa Burol kasi. Pag umuwi ka, magagalit yung espiritu. So na-inspire sila dun. 10 years of bad luck. Ganun ba yun? Imbento ko lang. May nag-uwi akong candy. O yung mga Mentos, ganun. Nakakalimutan meron yun sa bulsa. Meron din, yun din. May mga Mentos. Candy. May mga candy. Importante yung candy kasi may mga dumarating ng late na eh. Diba? Na naubusan na sila ng Sky Flakes. Ano na lang natitira doon? Kape tsaka Monami.
Mamuli. XO. Tsaka XO. Yeah, wala silang choice. Ano pa bang iba yung ano, hinanda nung... Ako, naalala ko, yung sa nanay ko, mm-hmm. naghanda kami ng lugaw. Lugaw? Lugaw. Oo, lugaw. Lugaw. Kayo. Fruit salad. Fruit salad? What the f- Wow! Medyo healthy. As in fruit salad. As in yung ano, yung... As in fruit salad. Yung pinalamig? Oo. Oh my God. Min, ba't di mo inaya dyan? Sarap matagal lang. Matagal na yun eh. High school pa ako nun. Nakakain ako nyan. Meron kami fruit salad. Nakalagay sa ano, sa lalagyan ng ice cream para marami. Ah, oo. Ganun karami. Actually, nag-serve din pala ka din kami ng empanada. Oh, meron din empanada. Mm. Men, eto. Kailangan, meron kang bread item. Bread? Oh, sige. Ano, categorically, ano ba? So, meron ka dapat drinks. So, kape, tsaka juice, tsaka tubig. Zesto na yung number one. Zesto. Tapos, kailangan meron kang bread foods. So, pandesal, monay, empanada, mga ganyan. Pag medyo nakakaangat-angat ka, pwede kang mag-ano, red ribbon. Ah, shit. Oo nga. Mas madali yun. Ito yung something na. Or Goldilocks. Di, I mean, Goldilocks medyo ano lang yun. Mid-tier lang yun. Nakakaangat talaga. Pero red pag-angat ribbon, talaga. Ribbon. Yung binibili mo na nakasupot na malaki. Tapos may ribbon na rin. Oo. Alam ko yun. Kasi kumuha din kami nun eh. Yun sa Burol. Diba? Tapos nakakaangat pala ako. Assorted yun, men. Shit. May mamon tsaka may ensaymada. Oo. Dalawa yun. So ano pa? So yun lang ba yung minimum requirement? Mm. So yung mga iba sa budget. So yung iba, ano na yun? Flex na yun. Flex na yun. Oo. Kumbaga kapag merong pag nag-serve ka ng hotdog, flex puta, na yun, flex yun. Men, ulam Feeling na yun. Ko wala talagang nagse-serve ng hotdog. So yun yung main. So walang hotdog pag may ano, wala ba? Feeling ko kasi color red siya, 'di ba bawal ng So yung makulay. Red bawal pero yung pansit pwede. Pampahabang ng buhay yun eh. Yung red pang birthday yun, Min eh. Para kasi masigla eh. Yung pansit nga rin eh. Yun nga yung point ko, Min. Kung may pansit, pwede hotdog. Masyado daw color pula. Masyado daw red. Di dapat yung patay, nakapula din. Pwede. Bakit kasi ganun, di ba? May pansit pero bawal hotdog. Hindi ko alam, Min. Hindi ko rin. Okay, sige. Doon sa ano na yun. Di ba? Wala. Yan. Okay. So, doon sa ano na yun. This is ang topic nga natin. Best Burol foods. Sige, mag-ano na tayo. Yung... Mag-hataw na tayo. Ano ba yung best Burol foods dyan? Para sa akin. Sige. Masaya na ako sa Burol. Burol lang? Masaya ka sa Burol? Masaya na ako sa Burol. Anong mali yun, sir, ha? Bakit, Min? Okay na ako sa zesto na orange. Okay. Tsaka some sort of mamon. So bread ano ha? Bread dye. Bakit? For some reason kasi, never mo gagawin yun eh. Yung kakain ka ng mamon, tapos iinom. Kasi, ay, diba yung totoo, Min! Diba? Yung mamon kasi hindi siya bagay sa orange juice eh. Oo. Pero for some reason, sa Burol, masarap siyang combo. Oo. Diba yung parang maasim na hindi mo may... Diba sira na yung panlasa mo ng orange dahil dun sa mamon na kinain mo. So, extra asim yung orange juice mo. Okay. Ikaw. Ako naman, okay. Sa inumin muna, okay din sa akin yung zesto, pero very particular ako sa flavor. Anong flavor ano yung sa'yo? Basta wag lang mango. Mali ka! Bakit? Bakit yung, ayaw mo yung... Mali ka. I have to. Mali ka rin. Oh man, promise. Hindi talaga, ang god dear na zesto flavors for me would be apple tsaka apple, yung grape. Apple and grapes. Kahit sa context ng Burol. Grapes, yes. Pero yung mango, yun yung god dear. Talaga? Oh, Min. Min, kung i-rank ko yan ha, nasa pinakababa ang mango, so orange, tapos apple, tapos grape. Same. Bakit yung tas mango? Grape ang pinakataas. Why are you mango haters? Hindi naman ako hate doon. Di ba tawag pa ng mga tita natin, mango. Mango. Hindi eh, parang ano siya eh, parang pag naubusan ka, yun yung dating niya sa akin eh. Pag nahuli ka. Ito ha, sa lahat ng Burol na napuntahan ko. Sige. Mango ang unang nauubos. Hulo? Hindi. Iba sa amin. Apple lang mauubos, Min. Apple una, tsaka mango. Men, anong pinakamarami lagi sa dulo? Orange. Kasi yun yung pinaka-shit tier. Hmm.
Yun yung pinaka-shit tier, man. Hindi. Hindi, actually, wait lang. Sige. Sige, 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 sige. Feeling ko gets ko na. Kasi, kapag burol, mas marami yung hindi, orange. Hindi, hindi, hindi malamig yung zesto. Ah. Iba yung lasa ng zesto, man, pag ano. Pag malamig. Malamig. Oh, and yung mango, yung pinakamatapang ang lasa kapag hindi malamig. Kailangan malamig yung ano yung mango. Oo. Yung orange, matapang talaga siya kapag hindi siya malamig. Ako, hindi ko siya, aangat ang mango for me kapag malamig. Or kahit, basta hindi malamig, kasi hindi, lahat ng flavor hindi malamig. Okay, so doon tayo sa premise na hindi malamig. Oo, oh, lahat hindi malamig. Okay, okay. Aangat ang mango sa nakalimutan yung ice. Oh, man. Or di, kasi wala talaga namang magmamind eh. Kasi ang goal mo lang is makapag... Painom. Oo, kasi saglitan lang naman sila doon eh. Tsaka, magre-reklamo ka ba sa burol? Oo. Diba? Ay, tatapon mo yung zesto, ano, bato. Diba? Pag inabutan ka ng zesto, parang, tayo na hindi malamig. Tayo na namang burol to. Wala ba dyang ano? Wala ba dyang coke? Wala iced tea? Uy, may iba na humihingi ng ice ha. Wala ba kayong ice? Seryoso ba? Putangina, seryoso. Hindi ako nag... Gago. Men, yung burol na in-arrange ko ha. Ito ba yung, recent years lang yun. Ito ba yung pamilya mo na nakikain lang? Hindi ko nga sila pamilya, diba? Oo nga, yung mga kabarangay. So sila yun, ang kapal ng mukha nila. Hindi naman. Hindi ko naman inisip that time kasi wala na akong panahon mag-isip eh. Pero yun nga, may mga iba talaga naghahanap ng ice. Pero ngayon naisip mo na, ano masasabi mo? Ay, abatang ina niya. Dami na nga namin iniisip na ina. Yung pinakamahinhin na mura ever. Aba, putang ina niyo. De, pero, diba... Pero in general, hindi naman talaga sinaserve ng malamig yung drink. Kasi kung may cooler lang. Depende yan sa kung ano makukuha mong ano eh. O kaya straight from the box eh. Diba? Oh, kasi di ba yung mga ibang ano naman dyan, mga burol rooms na pwede mong kunin or kahit may rep. Minsan yung iba may ref, yung iba wala. Di ba? Unless naman kung sa bahay ka magpa-burol, di ba? Sa at your own in your own home pero kasi, ka. Pero in general lalo na kapag medyo gabi-gabi na naubos na yung malalamig wala na talaga so generally kapag umatid kang burol yung chances of yellow mo nasa ano yan eh 20% hindi lalagpas ng 15% yeah. Hello earth. Mythical sea creatures. Pag bumaba pa yan sa 15% ay nako so sa'yo yung zesto mo basta hindi mango. Basta yung ano, mango. Yung ano, yung pambara, ano. Nako, yung pambara. Baka i-judge niyo ako. Ay, di, walang judgments dito. Naman, napaka ano naman dito, Spanish bread. Ay, di, man. Ako nabibili yun sa bakery sa ano, sa tabi. Oo. Tsaka matik yun. Matik yun. Sarap Spanish bread. Spanish bread. Ah, okay. Yung favorite bread items ko. Gago. Spanish bread. Meron kayong hindi na isang na hindi na consider. Okay, wait. May isa pa ako. Ano? So, kung meron kang the drink tsaka the bread item. The bread. May naisip ako isa na ano, something hot. Ah, sige. Kape. Hindi, for me, sopas. Sopas yung ano, man. Doon ako. Sopas. Man, ano yan? Default yan. Sopas. So, kung may bread item ka, I guess yung pinaka-ulam na hindi offensive na pwede mong iserve sa isang burol, sopas yun. Meron yan lahat. It's your noodle. I think I've attended. Hindi pansit. Putang pansit. Roman. Hindi naman kami yung naghanda eh. Oo nga eh. Sino man yun? Nagdala yun. Naalala. Tapos ano pa? Kung ikaw sopas, lugaw sa amin. Lugaw. Tapos may crunchy garlic. Ay, okay yun. Okay yun. Please like and subscribe to Bawal Lumabas. Okay lang yun. It's for your promotion. Please follow at Bawal Lumabas on Instagram. Si Miss Adea po ay meron niyang wonderful concoction. Entrepreneur yan. Oo, entrepreneur yan. Meron siyang bawang business. Muna, pero abangan niyo sa Vermont. Yan. Sakto, may maanghang yun, di ba? Christmas plug season. Plug mo na. Okay. Hi guys, follow Bawang Lumabas. Tapos bili na kayo. Saan sila magpa-follow? Follow on Instagram yan, and Facebook. Yan. IG business. Yan. So, yun. Actually, di kung ano, kung may magkaburol man sa, in my, sana wala. Wala naman, sir. Sana wala. Wag naman. Kung mag-arrange ako ng burol. Wait, no, it's more of when the time comes. When the time comes. Kuha akong bawang na lumabas. Okay, sige. Subscription actually, kasi, ba yan? Kasi parang, St. Peter's, matik na pag may nangyari. Oh, man, no. May bawang lumabas. Kasi alam ko, this is another
podcast idea na naisip namin ni Bob, parang something along the lines of lugaw and champurado. Assessing their value. Pero that's a different day. Pero parang different, nung inisip ko ngayon, iba siya kapag may bawang na lumabas. Yan. So, yun. So, for me, sopas talaga. Sopas. So, ako din, sopas. Yun yung something hot. Kasi parang ano siya, semi-noodles, semi... Milky. Kasi usually yung mga pupunta kasi sa Burol, ano yan eh, gabi na eh. Mm-hmm. Kasi after works. Oo. So, kailangan mo ng mainit-init. Tsaka medyo ano siya, tsaka na, yes, na light. Hindi din masyado siya pwedeng heavy. Ano eh, pwede rin siya maging heavy eh. Oh, nasa gitna nga siya. Kapag ano ka, pag buraot ka. pag puro laman yung kinuha mo. Pag buburautin mo yung sopas. So, meron kang parang choice, pwedeng sabaw lang. Or puro noodles. Pero ngayon, the contest is, what is more appropriate? Lugaw or sopas? For me. Yun lang ba ang soup foods na sinaserve? Oh, man. Ako, never pa ako pumunta ng Burol na may sinigang. Napaka-effort naman nun, sir. Diba? Parang namalengke ka. Wait lang. Na-stun ako dun. So, sa dami ng lulutuin mo. Diba? Yun nga eh. Putang ina, ubus yung budget mo, men. Sa sinigang. Ang daming ano or, nun. Yeah, kahit ano lang. Kahit nilaga. Ang daming ingredients nun. Kahit pati, nga bulalo, wala eh. Oh, diba? Oh. In shame, ang daming yun eh. Kasi magsaserve ka ng what? How many people a day yung darating sa Burol? Tapos nagluto ka sinigang? Diba? My God, buong araw ka nagluto. Unless nor cubes lang yung nilagay mo doon. Hindi, kahit na. Di, okay. I mean, kahit ganun, may choice tayo na parang, alam mo yun, yung sobrang masabaw lang na nilaga. Oh. Diba? As in, masabaw lang siya, hindi siya masyadong marikados. Min, for me ah, kung ganun, ang isaserve mo, min, kasi parang mag-serve ka na ng kanin, gago. Walang kakain nun. Yun nga eh, diba? Tsaka wala akong napuntahang Burol na may kanin. Parang ang hirap kasi umiyak habang kumakain ng kanin. Lalabas yun sa ilong mo, sir. lalabas yun sa ilong. Wait, wait, hindi ako, hindi namin pinagtatawanan ng mga Burol. Yes po. This is just a discussion about the foods. The culture. Oh, oh. Guys, baka sabihin nyo, cloud chaser na mga kami. Ito na mga cloud chaser talaga. Cloud chaser niya. Actually, na-explain natin kung ano yung appropriate. Oo nga. What's culturally acceptable? Actually, ano nga ito eh, kumbaga informal guide to. Sa mga tulad ko na hindi naman aware kung ano ba talaga yung practices sa Burol. Yung bigla na lang na ano kayo, kailangan nyo mag-manage bigla tapos hindi nyo alam. Lalo ko na siguro mag-isa. Actually, ano ako, I think first Burol na na-attendan ko was yung inorganized din ng family ko. Parang may magbuburol. Nako, easy lang. Miss Adea, papunta pa lang po sa ospital. Miss Adea. Sorry, nakonood. Hindi ba tayo nakikinig pala sa podcast habang nasa ambulansya. Rinig ba yun? Rinig. Oo, rinig yun. Hi-fi yan. Yeah. 3D. Video audio. Kasan tayo? So, first, yun nga, yun yung first Burol na napuntahan ko. Kasi usually kasi pag bata, wala ako ko ha, pero ako kasi, or kami kasi never kami sinama sa mga Burol na ina-attendan. Oo, kami rin, kami rin. Kasi usually gabi talaga eh. So, tulog ka na lang. So, yung first Burol na kinailangan kong puntahan, isa lolo ko. Oo, tama. First year high school. Tapos, doon ko nakita na, puta ba't may handa? As in, takang-taka ako, min. Bakit bakit sobrang stress ng nanay ko? Kasi may handa. Oh. Sabi ko, bakit may handa? Bakit handa? Bigla sila na grocery na sobrang dami. Diba? Bakit ang daming 3-in-1? Diba? Actually, man, yan din ako nagulat. Kasi yung Burol na minanage namin, very recent lang din yun. Diba? In the last two years? Hindi, last year lang yun, bro. Hindi, 2019. 2019, 2 years. 2 years ago. So parang, hindi ko alam na ganun pala yung level ng stress. Stress ka na nga kasi namatayan kayo. Tapos yung Burol itself pa, diba, sobrang taas ang stress niya. Kasi, yung 90% ng stress na yun, men, doon sa Burol itself, ha, not doon sa namatayan. Sa pag-accommodate. Yung pag-accommodate, yung food. Yung food talaga, men. Kasi at some point, naubusan kami. Parang ako sa dinami-dami ng pinili natin, naubusan pa rin tayo. Oo.
Diba? May mga ganun point talaga. Gutom yung mga so, eto na. I-round up natin. Ano ba yung mga no mistakes na ano? Na Burol Falls? Man, pinakamadali dyan. Talaga. Eto ha. Kaya gets ko yung zesto eh. Oh. Kasi, yung zesto, mabibili mo siya, nakakahon na. Oh. Tapos, yung kahon na yun, it takes up a little bit of space. Tapos, madami ng laman yung kahon na yun. Totoo yan, totoo yan. Diba? Tapos, pag sabihin natin may cooler ka or may ref ka, ang dami mo masisiksik dun sa ref or sa cooler mo. Kasi yung dimensions niya. Efficient yung zesto. Sige. Feeling ko, ang dami ng kinita ng zesto sa Burol lang. Gandang business yan. Gago. As in, kaya hindi sila nagpapalit ng packaging. Gago. Kasi tama naman. Ang daming childhood diba? Bound foods na nagpalit ng packaging to attract more wonderful reviews from children. Children. Diba? Pero ito yung kulay eh. Bago. Yung zesto from years ago, foil pack. Oh, yun pa rin yun. Diba? Pwede sa taas, pwede sa baba. Yun pa rin yun. Diba? Out of style ng foil pack eh. Diba? Either magte-tetra pack ka or magbabote ka. Oo. Pero sila, foil pack lang. Wow. Kasi efficient, efficient Burol food. Tsaka bibili ka marami. Oh, matik diba? Yan. Diba? Marami. Nakakahon eh. Saka araw-araw maraming namamatay. Hindi, totoo yun. Totoo naman yun eh. Diba? It's a fact. It's a fact. So, naisip ko lang, sa Zesto boardroom, feeling ko one day may nagsabi, guys, feeling ko kailangan natin palitan yung foil pack kasi parang out of style lang. Tapos sabi nung top level CEO, pre, alam mo ba? Tanga ka? Ang dami nating sales because of the Burol Foods. Oh. Ang nagbubuhay sa kumpanya na to, yung mga namamatay. Isa pa dyan yung ano eh. Men, isa pa dyan, for me, this is the most underdog baseline requirement to. Men, dragon seed. Dragon seed. Yung ano, yung mani. Yung butong pakwan. Watermelon, butong pakwan. Watermelon seeds. Sunflower seeds. Kasama yan. Pero mas accessible yung ano. Yung black. Yung sunflower black. Seeds, pang eclectic yun eh. Eclectic. Pang mga ano, pang mga BGC. Ko yun. Pang BGC. Mga tita. Wow. Yan. Pero yung ano, yung dragon seed, ano yan? All demographics. All. Pero yung main market niyan yung mga matatanda. Hindi kasi ano yun eh, habang, di ba, pagkata sila, di ba, pupunta sila dun sa kabaong. Tapos mamaya upo, iyak na onte. Tapos mamaya. Kukuha ng dragon seed. Tapos mamaya nagpipika-pika na yun. Tapos padamihan sila sa Tapos habang nagchichismisan, naalala ko yung panahon na, alala mo yung ano, bata pa tayo, ganyan. Tapos kumakain ng dragon seed. Requirement yun, men. So yan, may zesto. Sobrang expert nila eh, pag kagat. Meron, kuha ng dila. Kuha na agad. Oh, man. Mga nakano na yun eh. Maraming burol na. Mga veterano. Veterano na sa budol yun eh. Ay, budol. Takinan, budol. Burol. Burol. Veterans burol. So, dragon seed. Okay, sige. Dragon seed ba o ano? O may iba pa ba kayong tiny foods for pika lang? Boy bawang. Pwede yung boy bawang. Boy bawang. Pero mas kita ko yung dragon seed. Hindi kasi may kalat eh. Saka mabaho yung boy bawang. Amoy na amoy. Siyempre hug-hug yan eh. Tapos pag nagkukwento ka, amoy bawang na. Hindi nga okay. Bad food. It's bad food. Pwede, pero... Bakit walang champurado sa Burol? Doon na ako pupunta, isopa sa Olugaw eh. Ba't may champurado? Bakit wala? Champurado. Dahil ba hindi umuulan? Kasi yeah. Walang pupunta ng umaga. Kasi may diabetes yung mga... Ay, gago. Hindi siya healthy. Insensitive siya. Kasi baka masundan eh. Baka masundan. Respeto lang sa mga may diabetes. Respeto sa nagdadasal. sorry guys, inside joke yun. Trailer. Na magiging... Magigets nyo kung manonood ng, ano, ng main channel soon. I-ano nyo, i-bookmark nyo tong timestamp na to. Yeah. Alalahanin nyo, respeto sa mga nagdadasal. Alright. Ayun, so, zesto, dragon seed. Dragon seed, no? Hindi boy bawang. Sopas or lugaw? Men, alam ko na ba't kayo naubusan. Bakit? May mali kayo dun sa Burol. Ano? Sito yung binigay nyo. Ayaw, gago, namigay kami sito yung maliliit. Mali yun.
Mali. Tinry namin yun, pero magastos. Makalat, tsaka magastos. Makalat na nga. Nag-zesto din kami. Oh, dapat zesto lang, men. Mali yung situ. Naalala ko eh. Nagbigay kayo ng situ na maliliit. Ang problema kasi dun, it takes up too much space. Oo, tsaka onti lang, mahina yung satisfaction rate. Na. Hanggang dito lang siya, hindi siya lalagpas ng throat. Ang bilis maubos nun. Hindi, pag ano, pag nag-manage ako ulit na isa pang buro. Gesto lang. Sabihin ko na, ay, ano yan? Nakala nyo, mayaman tayo? Situ? Bahal yan! Gesto lang tayo! Balik mo yan doon. Balik mo yan, nagpapayabang ka lang eh. Actually nga, no? Sige. So, sopas or lugaw? Ako sopas. Sopas ako. I think both. Kasi yung sa nanay ko, lugaw. Yung sa dad ko, sopas. Bakit? Bakit so, parang yun? Nag-work naman sila both ways. Yin so, yang. Baka, alam mo yun, yung... Kanin tas ulam. yung nagluto, yun yung mood niya eh. Sopas ako. Malinamnam eh. Oh, yeah. Malinamnam. May MSG. May satisfaction. Eh di mas tama yung burol ng tatay ko. Okay. Mali yung burol ng nanay ko. Sorry ka. Sorry ma. Sorry ma, lugaw yung ina na namin. Pinanda. Dark gag. It's too dark. Okay. Sige. So ano sa tingin nyo, last na to? Yung mga foods na pangyabang lang. Pangyabang. Kasi yung naisip niya na pinakamayabang na si Nerve sa isang burol na attendan niya. Na inattendan niya or sa tingin mo, kung may ganun. Kung may ganun. Eh, sa tingin mo, yung picture mo, isa-serve talaga siya sa burol. Para ako, sa akin, ano, lumpia. Parang ang effort nun. Effort nun, gago. Unless na binili siya. Sa labas. Kunyari, in-order mo sa UNIBERS. Pero mahal yun eh. But saka mahal. Ang birthday yun eh. Flex yun eh. Flex yun? Diba? Either may time ka, kasi mayaman naman kayo. Or marami kang pera. Ayun nga, mayaman ka or marami kang pera. Or. Sige. Okay ba pala yun? Or guys, nagsiselebrate siya. Ha? Kasi masaya siya. Ha? Meron ka na bang na-attenda na burol na masaya sila? Oo, na mamamana nila yung kayamanan nung... Ay, gago. Mabigat yun. Mabigat yun. Sorry. Foods lang po. Pinagods lang po. May Adea. Medyo ano po yun. Medyo dark na. Makatotohanan na yun eh. Hindi, kasi yun yung mga napapanood ko sa telenovela natin. Yung foods lang tayo. Foods lang. Ano yung sa tingin mo na kapag may ganun? Flex lang talaga. For me kasi lumpia. Kasi yun nga, di ba? Ang effort nun, ilang lumpia yung gagawin mo. Or kapag binili mo naman, ilang lumpia yung bibilin mo? Totoo. Kahit diba? Turon nga, flex na yun. Medyo flex din yung turon. Hindi, actually hindi for me. Kasi hindi mura lang turon. Mura lang turon. Makabili ka ng 15 nun Sabagay. Kasi mura lang saging. Ikaw, ano sa tingin mo? Ako, flex talaga? Flex. Yung sa experience ko ah. Or kahit anong napuntahan mo or sinerve nyo? Well, mas naalala ko yung burol namin. Sige. May nag-sponsor. Pero hindi kayo? Hindi kami. Pero may nag-sponsor kasi kabarkada ng mama ko. Conties. Yung mga pastries. Yun yung flex. Hindi kami yung nag-flex. Yung nag-flex, yung kaibigan ng nanay ko. Conties. Tanginaboy. Puta na. May mango bravo. Hindi naman mango bravo. Pastries lang nila. Di kahit na. Pang inamin. Yung mga cheese roll. Yung mga yun. Men, mahal yun. Gago, men. Kasi ano eh, yung kaibigan ng mom ko, si Boy Conti. Sino yan? Siya ba may-ari nung? Si may-ari nung Conti. Ah, kaya ba Contis? Kaya Contis. Boy Conti pa alam niya. Oo. Pang inamin. Lalaki yung may-ari nung ano, Contis. Pang inamin. Ang lapit. Yun yung medyo flex. Ako mas na-offend ako ngayon. Bakit? Bakit walang mango bravo? Oo nga. Siya pala yung may-ari. Totoo. Bakit yun lang? Nasaan yung mango bravo? Baka naman kasi maging celebration. Dapat tatlong mango bravo yun. Hindi, nag-contest na nga siya. Hindi na ano yun. Mas nakaka-offend pag mango bravo. Bakit? Kasi ma-effort yun islice. Ang hirap nun islice. May cake cutting ka ba sa buro? Dating ka late. Ay, na-miss ko yung cake cutting, no? Bakit ano bang kinat? Mango bravo, pre.
Paano, sarap? Sarap nun? So yun, yun yung naalala sulit, ko. Sulit. Mm. Tapos yung sa dad ko naman, sponsor rin. Ang hirap na, ang, yung mga kaibigan mo, usually yan yung magpapaflex sa Burol mo. sponsor, San Miguel Coffee. Taga San Miguel. Taga San Miguel. Gets. Pero okay pa yun. Kalang tropa niya si Ramon Ami. Hindi niya tropa, pero medyo gets ko pa yun eh, kasi yun box na 3-in-1. Di man, hindi flex yun. Kasi yung mga taga San Miguel, usually, may mga kung ano-unong inuuwi yan. So yung mga tira-tira. Hindi, pinapaano talaga sila. Kasi required yun sa mga empleyado, lalo na sa sales, na i-share nila. To use. Wow. Kasi to word of mouth din yun. Okay, so it's not flex. It's flex. Helping. Hindi, marketing. Marketing yun. Branding pala. Sales yun. Sabi nung empleyado, putangin ah. May opportunity ako dito. try niya, bago yan. Talunin natin ang zesto. Bago yan. Hmm. Ay kami, kung kami yung ano ah, siguro yung pinaka-flex namin yung naalala ni Bo. Yung Sito tsaka yung, tsaka yung red Men, ribbon na ano. Sito, ah. Yung red ribbon na naka-pre-pack na pastries din. Yan sa amin. Pero may nagbigay din sa amin kasi yung lolo ko, where he comes from, sa yung family niya sa may kawayan, magagaling magluto. Oo. May nagbigay ng kare-kare, Min. Wow! Kare-kare! Oo, Min! So may kanin kayo. Hindi nga, no joke, meron talaga. Kasi kinailangan namin mag... Di kasi masarap talaga siya magluto, Min. Kasi at least masaya kayo kasi nakakain kayo masarap. Tsaka gusto kailangan, importante talaga masarap ang kain. Sa yung side na, ng family namin na yun. Pero Min, ang hirap umiyak na kumakain ng kanin. Yun lang talaga. Pero flex na yun. Yun na yun. Ayan. Pero yung pinaka-na-flex lang namin is may fruit salad kami sobrang dami. Hindi ba yung sa inyo? Sa inyo talaga ako pinaka-nawiwin. Pero kasi... Sa inyo ako nawiwin lang. Ito, in the defense of the fruit salad, madali siyang gawin. Eh, totoo. Diba? Kasi brutal. Basta may ref kayo, Min. Kukuha lang kayo ng fucking... tawag doon, fruit cocktail, tapos talaga mo lang ng nestle cream. Yun na yun. Totoo. So, mabilis lang siya gawin. Tapos, satisfying. Pero, wala naman yung nagpa-sponsor sa inyo or yung nagdala, ganyan. Tapos ano, talagang naano kayo. Hindi appropriate na gano'n. Wala namang nagdala ng pancit, gano'n. Talaga ng pancit. Kare-kare nga sabi. Okay na yung kare-kare, wala kasi siyang significance eh. Pero yung pancit na long life. Diba? Kasi may, ano kasi, may metaphor kasi yung mga ibang food eh. Pero magulat ka pag may nagabot sa akin, putay na sisigaw kayo, may birthday. kita mo yung ano, kabao, may nakapula ba dyan? May nakatakin ba dyan? Wala naman nakatakin dyan, basta nagdala pancit. Magulat kayo kung lechon yung dinala eh, no? Ay, malalayo. Ay, gago. Feeling ko sa ganun sa ano, sa... Probinsya. Lalo na kasi, okay, kailangan pa nila i-appease yung mga nagsusugal kasi magkakapikunan pa yan eh. Oo nga, Min. Mga beer, minsan. Sa kanila. Kami hindi kami na gano'n eh. Ayaw namin kasi ng... No drunkards. Parang hirap, nagkakasiyahan pa yun. Iba na yun eh. Iba na yung dating nun eh. Birthday na yun eh. Birthday celebration. So, ang galing ng Burol, no? Meron siyang thin line. Meron siyang... Hindi mo pwedeng i-cross to. Kasi pag tumawid ka dyan, putay na birthday na yan. So, meron tayong ganun, no? Na may handa. Pero ano lang, it has to be just enough. Hindi siya just pwedeng bonggang-bongga. Kasi pag binongga mo, Min. Birthday na yun. Pero nakaranas na ba kayo na parang ano, may nadadaanan kayo lagi pag pauwi? As in, lagi? Laging may buro, may sugal. Meron. Alam ko, ano, could be a topic for another day. It's a real phenomenon and problem in the Philippines. So hindi lang ako yung nakakakita ng doon sa amin kasi sa ako dati nakatira sa Project 4. Meron kasi doon talaga ano eh, informal settlers. Okay. Talagang pinapaikot nila yung ano, yung bangkay. Yes. Tumatagal 'yun kaya matagal ang burol ng iba. Kasi magsusugal sila. Kasi it's legal. Yes. Yeah, tsaka kaya actually lagi dapat may bantay yung katawan. Katawa. Sa gabi. Kasi uso yung nakawan. Mm-hmm. Kasi na nakawin yung bangkay, yung katawan ng loved one mo. Oh my God. Ng some random people, ilalagay nila dun sa kung saan sila magsusugal. Oh my God. So magsusugal sila dun. Yes. Actually, I think problem to back in the 80s or 90s. Basta yes. before. Okay. So yan. Another topic yan. Oh.
Sige. Mga level 2 Burol topic. So welcome to episode... I might be wrong. I'm not sure if it's still a problem today in modern society. Pero ang alam pero ko... Pero naging ano siya. Parang kaya may tradition na kung may Burol, dapat hindi never dapat naiiwan. Kaya pala, walang natutulog sa amin sa Burol. Alam ko, in-explain din sa akin na yun yung history or yung etymology nung kung bakit ganun yung... Kasi naging pamahiin din siya na hindi mo pwede... Kailangan may katabi palagi yung ano. Kaya pala only coffee rin. Yes. Yun yung actually, sa lahat ng to, yung hari talaga ng Burol Foods. Nescafe. Kape. Sila lang talaga. Okay, so in conclusion, the only thing, kapag wala nang walang-wala ka na, ang dapat hindi mawala. Ang dapat hindi mawala, kape. Three in one. Kasi never pa ako nakikita na nagbubrew siya dun sa Burol. Nag-grind siya ng kape, gago. May flex na naman yun. Gagawin, pag ako nakakita ako ng Burol, di ba, na may coffee maker, na may French press. Pag barista yung namatay. Putang ina, sobrang flex ng Burol na yun. Kasi Nescafe 3-in-1 lang. Starbucks. Diba? Kung gaano man ka efficient yung packaging ng Zesto, man, mas efficient yung Nescafe. Oo. Uh-huh. Diba? Uh-huh. Pero for some reason, diba, ganun lang, diba, bubuksan mo lang, hindi masyadong malakas ang tang. Ah, po. Hindi nga eh. Diba? Iced tea tsaka ano, powder juice, hindi siya malakas sa Burol. Kasi festive pa rin. Pang inuman yun eh. Festive diba? Pa rin min eh. Kasi festive pa rin. Pag nilagay mo kasi siya sa malaking pitchel, masyado siyang masaya tingnan. Oo. Parang ano, yun parang... Yun nga, colorful foods. Mm, it's too happy. Kalinya niya yung hotdog na may marshmallow. Hindi pwede yun. So, the food cannot look too happy. Oo. Kaya pangit yung Zesto. Ah! Kasi mukha siyang malungkot. Yun! Oh my God. Diba? Gago. Bale, ito yung ano natin, pinag-aralan natin yung Zesto. Oh, man. Na-unlock. Gago na, may na-debunk na naman tayo. Oh, diba? Zesto, email natin. Sabi email ko na eh. Sa mga nagtataka 5 episodes ago, sinabi ko yung Zesto. Ito na yun. Gago, hindi ko in-expect. Ito yun, man. Gago, wala pa tayo pinapapost. Wala pa tayo pinapapost. Masyado kami nag-enjoy. Ano yung, to the viewers? Yes. And to the listeners, on Spotify. Ano yung pinaka-flex na Burol food na yes. hinanda, na napuntahan nyo or sponsor sa inyo, o kayo mismo yung nag-flex? Kasi ba? Ganda nung tignan. So na makita ko ano ba yung, baka naman kasi, normal pala yung pansit. Kami lang nagsasabi kami hindi. Kami lang na weirdohan. Kung normal siya, weirdo pa rin yun. Para sa akin. Kung normal siya, mali siya for me. Dapat itigil. Palabok. Ganun gago, din. Men. Mas men, malala pa nga yun. Men, yun yung flex talaga. Ang mahal yun. Bibili ka ng... Pag-aagawan pa yung itlog ng men. Nagamin hipon. Bibili ka siya. Hipon. Pag-aagawan pa yun. May hipon ko sa Burol. Yun. Pag ganun yung Burol mo, yun yung nagtatawag ka na ng table eh. Ah, table number 1, kayo na pukuha sa buffet. Putang ina, debu. Kaya ko, debu na yun. Kaya ina. Okay, so post kayo. Wait, actually may inaisip ako. Ano? Diba kanina sabi mo, sobrang stressful niya. Mm-mm. Bakit walang ano, Burol organizer? Burol organizer. Burol organizer. Oh, ano? Gago, what a business that would diba? Be. Burol organizer. Para siyang wedding organizer or event planner. Totoo. Pero Burol. Kasi sa totoo lang ha. Kasi for me, parang ngayon ko lang nakita na ganito ka hirap mag-hold ng Burol sa Pilipinas. Totoo. Parang ngayon ko lang na-realize na actually, ang dami mo shit. Actually, ito totoo. Since isang out, ako pa naglakad ng mga ibang papeles noon sa amin eh. Kasi busy pa yung magulang ko tsaka yung mga kapatid ko dun sa pag-manage. So yung management mismo nung Burol, like itself, medyo tumulong lang ako. Pero yung mga paglalakad ng papeles, ganyan, everything, ako yung humawak noon. Medyo package deal yun eh. Kung pwede ako mag-hire men, like in the future. Of a person to just do it. To just sign the papers, arrange the venue, buy the food. Bayaran ko na siya ng TF niya. Oh, pwedeng, I mean, pwede. Kung diba? Pwedeng kasama yon St. Peter sa package nyo. Diba? May ano kayo? Kasi kabaong lang yung ano yung saka lugar. Tsaka may package deal yun. So ako kung pwede kong sabihin, kung pwedeng may package yung St. Peter's na
kasama pati ano, pati manager. Takukunin ko 'yun para hindi na na tangin na nakakaawa talaga, promise makita yung para ano. Para buong araw pwede ka na lang umiyak, 'di ba? Oo, yung pamilya mo na na may grief na nga. Oo. Tapos magma-manage pa sila ng yun semi-party. Kasi tama, kasi yun yung napapansin ko sa mga burol eh, na parang sobrang stress nung mga family members. Oh, darating ka, ano na. Tapos parang, di ba? Walang time para umiyak. Di ba? Wala silang time para mag-grieve. Ta parang yung ginagawa na lang nila is ina-entertain nila yung guests. Bakit sila nag-entertain? Oo, hindi. Sila nga yung namatayan. Sila nga yung namatayan. Diba? Ay, hindi ako, bahala sila dyan. Hindi, pero di ba? Pero yung culture kasi ng Pilipino Hospitality. Hospitalization. Actually nga, mas lalaki yung hospitality. Kung may manager. Tama. Oh, actually. Kung may manager. So, ang tawag sa kanya, Burol Hospitality Manager. Yes. Burol Tama. Hospitality. Floor Manager. Improver. Floor Manager. Improver. Pwede. Floor Manager pwede rin. Oh. Tapos may mga alipores siya. Oo, oh, may mga alipores. Oh, coordinator yung alipores. Coordinator. Sila wire. May wire sila dito. Pre, upos na yung sesto natin. Burol coordinators. Gago, ay burol coordinator. Oh, diba? Tapos ano na sila, nagkausap lang sila. Oh. Guys, pakirestock naman yung zesto, paubos na. Gago, man. Pakitawag na yung runner natin. Oh, diba? Tawag yun na yung van, uuwi na yung ano, pamilya. Diba? Oh, diba? Kompleto yun, may logistics. Diba? St. Peter! Diba? St. Peter's! Agree ako sa'yo na maano talaga siya, stress. Sobra. Yung pagkuha pa lang ng death certificate. Kasi ang dami mong lalakarin, tapos diba? Wala ka talagang time para isipin na namatayan ka. Magsisink in lang sa'yo, sa sa'yo after everything. Mas lalo na yung sa hospital bills pa lang. Doon pa lang nasistress ka na. For me, ito, yung whole burol organizer. For me, baka sabihin ng iba, parang racket siya. Mm-hmm. Pero para sa akin, ano eh. Hindi. Ako willing to pay ako. Willing to pay din ako. Diba? Willing to pay ako eh. Yung idea na wala ka na isipin, man. Let go mo lang yung management. Bubulong lang siya sa'yo at the end of the day. Bali po bukas, ito po yung mga yan. Ito po yung budget natin ngayon. Ito na lang po yung pwede natin pag-gastosan. Oh, diba? Ah, pwede bang bukas i-push mo talaga yung 3-in-1 pati yung zesto? Kasi yun yung importante. Sir, gagawin po natin ang paraan yan. Ayoko ng pansit, ha? Pag may nagbigay ng pansit, huwag mo papapasokin. Isang bagay. I feel like a burol coordinator will be able to solve. Ano? Hindi ka mauubusan ng bottled water. Gagawin yun yung pinakauna mo ubus eh. Ang bottled water. Essential din kasi ang tubig. Pero iiyakan kayo dun sa wala kang tubig. Zesto yung pangpalit mo. Pero di ba isipin mo, sa kalagitnaan na pag-iiyakan nyo, malalaman nyo wala ng tubig. Totoo, nangyari din sa amin. O, diba? Nangyari yun sa amin. So, ano, may isa pang may uutusan ka pa, may bibili pa ng tubig. Teka, bawal muna ako umiyak. Diba? Tangin na, bibili muna ako tubig. Dapat may tao na yan. Totoo. Diba? Totoo. Ako, St. Peter, dagdagan nyo na ng plus 50K yung ano. Diba? Wala akong problema doon. May insurance naman eh. Kahit sabihin mong mataas yung rate nung ano, nung burol manager, putang ina, nakita mo may level ng stress. Actually, worth yung 50K doon. Worth yung 50K doon. Diba? May life insurance naman ngayon. Uso na yun. Halos lahat ng tao may life insurance na. Totoo. So, lahat ng tao may tigma 1 million na. No? May tigma 2 million kung sakaling mamatay. Diba? That's true. Ready cool na. Ayun. So, yun pa yung natutunan namin sa Burol Foods today. St. Peter! St. Peter! You heard it here first. Here we are again. May business idea na naman. Kung ayaw nila gawin, dito. Kayo, start your business. Gago. Burol organizers. Burol coordinator. Diba? Burol busters. Ganda. Diba? Kung may event manager, wedding coordinator, event planner, burol na rin. Burol coordinator. Diba? Event din naman yun eh. It's almost a party anyway. It's almost a party. That's true. Ayan. Napaka-dark nung episode na to. Welcome po, Miss Adea, to your very first Uncreate episode. Yeah. We are very happy that finally, you're here. I'm happy too. May gusto ko bang ipapost sa mga viewers or sa mga listeners sa Spotify? Paposter, sabihin. Share your burol experience. Sa ibang episode na yun. Sa ibang episode. Sa ano muna tayo? Sa foods and coordination. Yeah. Foods and coordination. Na gusto ipapost sa kanila. Mag-post kayo ng... Nagpipicture ba kayo sa burol? Photo.
Sige, wag na. Alright, that's been us, and this has been Miss Adea. Thank you so much for listening to the Uncreate podcast. Welcome post back. Nyo lang yung mga favorite flicks nyo. At don't stop the Shrek posting. Yan. Thank you so much for, kasi binubuhay nyo pa rin yung group yan. Kahit pa paano. Yan. Yan. Thank you. Don't stop sharing, mga boss. Fuck you. Sige po. Alright.